advice ko, sir, stick to legal ethics muna. Diyan talaga. Before you can expand your experience as international lawyer, and anyway, hindi pa naman ako nakapag-practice ng international law. In my case, sa criminal. But araw-araw talaga, sir, ang guide ko talaga, legal ethics, ay however heinous the crime I'm representing, dapat within the bounds of legal ethics talaga. No exhibition, no under the table, para hindi ka magkakaproblema. You will not be facing disbarment or other administrative cases or even criminal cases. Pag nasa puso mo yung pagsunod yung canons of professional ethics, yan, yung sa legal ethics namin, that will follow na lang yung yung gusto mo sa practice mo, kung criminal or penal law specialist ka ba, kung international law ka. Yung iba naman, hindi nila type yung international law or criminal law, nagko-corporate sila, tax, yun. Basta ang bottom line, stick to legal ethics muna. Yan ang unahin, sir. First of all, thank you, sir. And nakamotivate na ko kay mo explore ko other fields ba. Challenging po kayo ang international law. Unya relevant po kayo sa Philippine setting, sir. Isip usa ka accredited lawyer sa International Criminal Court, unsay imong papel o unsay role nimo sa ICC? Mamahimo ka ba nga ipatawag sa ICC aron magsilbing abogado sa depensa nga nagatubang og kaso nga crimes against humanity? Sir, tanan nga mga accredited counsel kanang nasulod sa ilang gitawag nga list of counsel, naman ni undertaking nga gipirmahan, sir, sa among application nga pwede ka bunloton in capacity as special defense prosecutor or kanang bali dili ka organic nga trabahante sa ICC ba. Himuong kanila additional special defense counsel or pwede ka as additional prosecutor sa Office of the Prosecutor, murag staff prosecutor, inana kung bunloton ka. Pero ang akong gipili, sir, niingon man ko nga I will stay as private lawyer, meaning ang maka-engage na ko so far ang pwede maka-engage na ko ang kuan yun, ang kanang nanginahanglan og representation nga kanang mga respondent diha. Pero pwede sa bunloton ang usa ka list of counsel nga mahimong special defense or defense counsel ug naay mga respondent nga walay abogado or dili mo kuha abogado or dili ka afford og abogado, nya ang mo bayad ana sa compensation ang ICC na. Unya og tan-aw sa Office of the Prosecutor nga kinahanglan silang counsel gyud nga makatabang nila sa litigation as complainants, pwede pod itap nila og kinsay ilang gusto. Inana, so mahugkag ka ng mo i-engage ka nila for that particular case, sir ba? Si kinsa ang pwede maka-apply og accreditation sa ICC attorney? Mamahimo ba nga si bisan kinsa nga mga abogado maka-apply ani ngadto sa ICC? Ang qualification, sir, sa length of practice na siya, kung assistant to counsel ka, murag more on liaisoning na siya, kanang nibuhat ni Attorney Conti, minimum of 5 years na siya nga practice. Unya, kung arigyod ka sa regular gyud nga list of counsel, kanang pwede makalitigate, at least 10 years ka nga litigator, prosecutor, or judge. Unya, ang imuhang naa kay experience or field of practice nimo, it's either or international law, pwede makombine o criminal law. Kung criminal law ra imuha, pwede ra pod. Kung international law ra pod imuhang expertise or experience, pwede ra pod. Og makombinar ng duha, na kay criminal law, meaning sa inyuha,
sa inyong country nagpractice kag criminal law nya, at the same time nagpractice kag international law ngadto ka sa International Court of Justice, naka-appeal ka atong mga mga maritime arbitration hearing, pwede ka no apply. Mao. Isip ikaunom nga Pilipino nga nahimong accredited nga lawyer sa ICC, sa imong tan-aw, attorney, unsa kay posible mga implication ani? Sa asa man implication sa unsa man, sir? Implication sa kuan kini aga ato ang gitawag nato og international pursuit of justice og sa legal excellence sa Pilipinas. Kuan man, sir, kanang ang epekto na, sir, na dungagan lang na plus 1 lang atong 5, sir. Na plus 1 lang nya kanang ang ugnaa man gani mga Filipino nga respondent or accused na sa ICC, which karon naaman daghag naay kapilian, sir, ba kung gusto ang atong Filipino accused kung mukuha siya og Filipino ICC counsel. Oo. Maora pa niya, sir, kaya daghan man sad og mga nang-apply pod inana. Unsay mga bugat nga kaso nga gipang handle nimo, attorney? Kay ako naman bago pa ko sa Bumuradyo nakaabot ko nimo kaniadto kato bitong kaso ni Ella Joy Pique o kato kang Robbie J. Druba, nakasubay bang ko atong kasuhan nimo? Aside na asa pa mga kaso nimo nga gipang handle nga mga high profile nga kaso? Katong ko answer na kahinumdum ko katong kang Bantay Dagat. Kawan katong kang Marcial Ocampo katong sa police. Nya kanang George Binauhan. Yes, sir. Katong sa taga-media man to siya. Nya katong naka-appeal pag ko kadyot, sir, sa katong awkward mutiny na court martial, sir, nya sa RTC 148 mga pleadings akong na-file ngadto, pero naka-appeal sa ko kanang hearing sa court martial sa Camp Aguinaldo ug sa Fort Bonifacio. Nya katong kuan, sir, katong na nakadepensa man ko ato ni Garciano katong katong naay Air Force nga gisunog, wa man sa toy labot pod si Garciano. Nakuan man to na acquit man to nako siya sa murder noon. Nya kato sang mga drug cases pod sa mga Uyaw Brothers nga to sa Lapu-Lapu nga kuan man noon, nanga-acquit man to nako tanan noon, purabuyag. Sige. Ato di pwede mag-Tagalog kay naka-live as Facebook page nato dati mga Tagalog viewers pod. Pwede na pud ka mag-in English nigtubag nimo, attorney? Yes. Okay lang. Okay. Attorney, ano ang naramdaman mo nang maisama ka sa listahan ng mga abogado sa International Criminal Court? Nung nakita ko yung email officially granting my application, I was literally speechless for a few minutes. Di ako naka-emit. Kinamayan ko lang yung wife ko na may ginagawa din sa laptop niya. Pinakita ko sa kanya na tuwa kami. Then yung mga daughters ko, pinaalam ko sa kanila na nag-grant. Tinawagan ko yung tita ko tsaka yung kuya ko. So initially na-shock ako, pero tuwang-tuwa ako, and then thankful din ako kay Lord. Kasi no one is guaranteed. Pag nag-apply ka dyan, wala namang brasuhan dyan eh. Wala namang may kakilala ako doon. Sureball ka, magiging member ka ng list of counsel. Walang ganun. So, everyone is a stranger sa ICC. Kung mag-apply ka, bahala ka. You assume all the headaches, the heartaches, and the thrill. Ika nga. Ano ang pinakamalaking hamon na hinarap mo sa pagdedepensa
sa mga kasong kriminal at paano mo ito nalampasan? Come again, sir. Medyo choppy kanina. Ano ang pinakamalaking hamon na hinarap mo sa pagdepensa sa mga kasong kriminal at paano mo ito nalampasan? Actually, yung iba, ang challenge talaga, paano mo i-convince yung court na yung client mo innocent? Kasi kagaya ko na marami akong defense cases, so defense-oriented yung approach ko, medyo mahirap din kasi merong tinatawag na presumption of regularity of performance on the part of the law enforcers. So, kailangan talagang gibain yan in order to create doubt or show innocence on the part of your client. Otherwise, yun, mahirap talaga, malamang matatalo yung client. Okay. Naglalabasan ngayon sa social media, attorney, na baka ikaw na raw ang magiging pag-asa na makabalik sa Pilipinas si former President Rodrigo Duterte. Marami nagsasabi baka ikaw ang kunin na abogado ni former President Rodrigo Duterte. Any reaction ani, attorney? Sa kanilang feelings nila yan, sir, but I don't want to assume a messianic role na andito na ako, I can solve all their problems or ano yung issues nila. Basta ang sa akin, I will be open kung sino yung lalapit. I will hear ano yung gusto nila, ano yung problema nila, and then I will tell them kung if I accept. Hindi yan automatic. Pag may lumapit, automatic yan. Kasi ano yan, sir, a legal engagement, there has to be mutual consent. Kinuha ka ng client, and then yung client, inaccept mo rin yung engagement. So, dyan sa bagay na yan, sir, na parang nakita nila, ito yung makakapagbalik sa nila sa kanilang anong tawag ba nito? Sa idol nila or sa former president nilang tinitingala. Wala ba, I don't have a comment on that matter. Feeling nila yan, sir. And I respect that. I cannot assume na tama sila, I'm the one. Very presumptuous yan, sir. Kung sa Cebuano pa, hilas yan pag nag-agree ako. Okay. May nag-try ba na mag-communicate sa'yo from Duterte camp, attorney, sa ngayon? So far, sir, wala. Wala pa naman. Sige. Okay, nahuman na akong interview nimo onya before ti kabuhian. Salamat kayo sa imong oras gihatag sa Bombo Radio Cebu ha. Onya kami sa Bombo Radio Cebu, kami mga Cebuanon, proud minimo. Isip sakop usab sa Bread of Life. Magkita ta usay sa SIDA. Onya bitaw no, bangga ra tanga to labi pa ini pangaon na to mga quick bites. Di ba magdumog-dumog ngadto ba mga onta. Salamat kay attorney onya mayong hapon. Isa pa yan, sir. Yes, sir. Thank you. Thank you for having me sa inyong program.